104.7 IFM. Report! Naniniwala ang ilang Pangasinense na hindi na maalis ang vote buying tuwing eleksyon. Ilan sa mga nakapanayam ng IFM News Dagupan na Pangasinense, hindi natatanggihan ng ilang botante ang oportunidad na makatanggap ng pera tuwing eleksyon dahil sa kahirapan na nararanasan. Kailangan din yun para sa ating mga mahirap. Talaga? Yan ang importante. Hindi po hindi na mapipigilan kasi Hindi na mapipigilan yun. Dahil alam mo ngayon, sa hirap yun ng buhay, ay talaga nangailangan din ng tao ng pera. Iginiit din ng ilan na walang botante na tatanggap ng pera kung walang kandidato ang may inisyatibong mamigay dahil lamang sa pagnanais na makatulong sa mga botanteng mahihirap. Sa tingin po ba mapipigilan? Hindi siya mapipigilan kung hindi mismo yung mga nakaupo ang mag-uumpisang hindi gagawa ng ganun. Pero kung mismo yung mga nakaupo ang gagawa, walang mangyayari. Sa kabila nito, karamihan ay nagpahayag naman na nasa diskresyon pa rin ng mga botante kung sino ang pipiliing iboto nang hindi nakadepende sa halaga na ipinapamudmod ng mga kandidato. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jama Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.